Hello mga Padaba, samahan niyo ako sa aking mabilisang adventure sa Tiwi, Albay in just 24 hours para sa pagdiriwang ng Coron Festival. Bilang isang taga Catanduanes, sumakay ako ng barko papuntang Tabaco, Albay via Regina Calixta na pang 6 AM na byahe at 3 to 4 hours din ang biyahe ng barko papuntang Albay mula San Andres, Catanduanes. Pagdating ko mga Padaba sa Tabaco ay sumakay ako ng minibus at bago pa man magtanghalian ay narito na ako sa Ceraminc capital of Bicolandia, ang Tiwi, Albay. Tiwi, Albay! Welcome to Tiwi! It's our first time here in Tiwi. Grabe mga Padaba, pagdating ko sa Tiwi, ramdam mo agad ang energy. Ang daming tao, makukulay na costume, malalakas na tugtugin. Ang Coron Festival kasi mga Padaba, isa ito sa pinaka-aabangan dito, lalo na ang street dance competition. Ang Coron Festival ay taunang selebrasyon ng bayan ng Tiwi na ipinagdiriwang tuwing Agosto. Isa sa pinaka-aabangang bahagi nito ay ang street dance competition na puno ng makukulay na kasuotan, sayawan, pagpapakita ng lokal na kultura at kasaysayan. Dito mo makikita yung mga grupo na may colorful na costume, sumasayaw sa kalsada at bawat galaw nila ay may kwento. At syempre pa mga Padaba, hindi kompleto ang trip kung hindi mo nabanggit ang signature ng Tiwi, ang pottery. Alam niyo ba mga Padaba, tinatawag ang bayan ng Tiwi na ceramic capital of Bicol region. Ang dami nilang pottery products dito mula paso, palayok hanggang sa artistic ceramics. Ang galing panoorin kung paano hinuhulma yung clay hanggang sa maging isang napakagandang produkto. Kapag napadpad ka rito, huwag kalimutang bumisita sa mga pottery studios para makita ang proseso mula sa paghulma ng clay hanggang sa pagpipinta at pagluluto sa oven. At syempre, bumili ng mga gawa nila bilang souvenir. Tunay na parte ito ng identity ng Tiwi, Albay. Sa loob ng 24 oras ko dito mga Padaba, hindi ko nasakop lahat. Pero ramdam ko na ang kultura, ang init ng tao at ang artistic soul ng Tiwi bilang ceramic center of Bicolandia. At masasabi kong sulit na sulit ang aking biyahe. From the colorful street dancing to the rich pottery culture hanggang sa kwento ng Coron Festival na nagsimula bilang pasasalamat, lahat ng ito ay nagpapatunay na Tiwi is not just a town, it's also a destination. It's a 24-hour experience. Ako si AJ Solero, proud Catanduanon, ang inyong Happy Islander. I am a happy islander, come see my land so fine.